kasurok na penbaik masyamadan. Hanong po nga ay selain hanong po nga kialam sa nong po. Kunong katagarup mo katagarup jongki kakela kakerahan kajreplot. Hanong po nga ay selain hanong po nga kialam sa nong po. Kunong katagarup mo katagarup jongki kakela kakerahan kajreplot. Hanong po nga ay selain hanong po nga kialam sa nong po. Nakaruat kapor kakelya kakerahan nonong hang namarbat patengi iyatoy lang siya nengi drip sing katatulitang. Hanong po nga ay selain hanong po nga kialam sa nong po. Hanong po nga kialam sa nong po. Kunong katagarup mo katagarup jongki kakela kakerahang kajreplot klok. Kunong katagarup mo katagarup jongki kakela kakerahang kajreplot. Hanong po nga ay selain hanong po nga kiaram sa nong po. Namarwat kapor kakeniya kakerahang nonong hang namarbat bating iya trilang siya nengi drep sing katartilitang.